guys! Welcome back to my YouTube channel. As you can see from the title, mag-unbox tayo ngayon ng ring light and ipapakita ko sa inyo kung paano i-assemble. So, without further ado, let's get started. Huwag niyo nang pansin. Huwag niyo nang pansinin tong pula sa mukha ko kasi kagat lang siya ng lamok, guys. Ito na siya. Well packaged. Ayan. So, ayan. Meron. Ayan. Hulaan nyo kung magkano ko lang nabili to. Nabili ko lang siya ng 249 pesos and wala siyang shipping fee. Ayan, ang ganda ng pagkaka-package. Ayan. So, buksan na natin. Alam nyo guys, sobrang gustong-gusto ko nagbubukas ng gifts or kaya basta nag-unboxing, sobrang gustong-gusto ko yan. Kasi gusto ko yung mga nasusurprise ako, lalo na yung mga naka-gift wrap. Ayan. Na-sanitize ko na to guys ah. Tcharan! Ito yung ano niya, stand. Paano ba ito buksan? Yes, I'm so excited! Arte. And ito na yung ring light. Tcharan! And 10 inches siya. Ring feel light. Feel light and beauty face. Make face and eye in beauty. Night core extreme. Multiple color temperature. So, 26 cm siya. Ayan. And the ring supplement lamp is suitable for selfie and live video streaming, etc. It has the functions of feel light, beauty face, beauty eye, brightness, skin, etc. It can also adjust for 3 color temperature and according your favorite to adjust various shape. And is equipped a variety of heights and angles in use with frame, which is beauty weapon. Excited na akong i-assemble siya guys. So, let's start it. Ito yung stand niya. Ayun, ganda. Ayun, ganda niya guys. So, look, oh. Tapos, ito yung ring light. Alam nyo ba guys, sobrang tagal kong inintay tong ring light na to. Ayan, naka-plastic pa siya na ganyan. Tapos, ito yung adyasan niya. Ayan. Ayan yung adyasan niya. And then, okay naman yung ring light niya guys. Wala namang mga yupe or ano. Kung gusto niyo mag-avail pala netong ring light na to na 250 pesos lang. Lalagay ko yung link sa description box. So, simulan na natin siya i-assemble.
siya. Tapos, ito yung cellphone holder niya. So, ito siya i-assemble guys. Ito, diba, kung nakikita nyo kanina, nakalagay ito. Ito, tatanggalin muna siya. Tapos, ipapasok ng bilog. Ayan. Tapos, ito yung panghigpit niya. Ayan na. Dito ko ilalagay yung phone ko. Pero ilagay muna natin ito. Ayan na siya guys, pag na-assemble. Ito siya guys. Ang haba din ng ano niya. Ito yung mga pindutan niya. Tapos meron din naman siyang mga parang ano lang, katamtaman lang. Kasi inyo yung ilaw niya. Ayan siya. And pag nakatapat siya sa ganyan. Ito kayong ilagay dito sa ring light kung anong magiging itsura niya. Wait. Ayan siya guys, pagkagamit siya. Kung mapapansin nyo yung mata ko, para siyang nagre-reflect yung ilaw. Siguro sobrang mapapansin yung kaibahan niya kasi nga naglalaban yung natural light dito sa ring light. Ayan. Ayan siya guys. Tatlo lang yung ilaw niya. Pakita ko sa inyo naman kung gaano siya pwedeng kalaki. Wait lang. Ayan guys, yung tatlong color niya. Isang ganyan, isang ganyan, at isang ganyan. Ayan siya guys. Tapos sobrang laki niya. Tingnan mo. Ang ganda din ng stand niya kasi ganyan na. Tapos ayan. Ayan siya. Tapos kung gusto mo siyang habaan, dito mo lang siya. Ito yung, tas i-adjust nyo lang yung mga, dito niya yung mga iniikot. Pag sinaksak pala siya guys, ito siya. Ganito lang kasi yung dadating sa inyo, nakaganto lang siya. Parang USB type na saksakan. Kailangan nyo pa ng ganito para gumana siya. Pwede din sa laptop, ganun. At mahaba yung ano niya guys eh, oh. Mahaba. So,
So, ayun lang naman nabili ko. For only, ba, for only 250 pesos, 249. And ito na yung ma-receive nyo. So, that's it for today's video. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. And don't forget to subscribe to my channel and click the bell button so you will be notified every time I upload a video. So, ayun lang muna guys. Guys, sana nag-enjoy kayo and sana may natutunan kayo. Ilagay ko sa description box yung link ng pinagbilhan ko neto sa Lazada. So, bye!